Hello, Brainworks. Thank you for coming.
na kaya ako ito gano'n. Sige, nasa pinakagilid ikaw mahulog na.
Thank you sa pagtamsak. Good morning, Sis Moy.
Si Syra, thank you. Good morning. Nakamute kasi siya. Kasi may ginagawa ako. Kanina nakamute, ngayon hindi na. Good morning, si Syra. Thank you for coming. Yan, mamaya may music naman dito kaya i-off ko yan mamaya. Uy, gising na kayo. 9 na. Pagulan na kayo. Alas 9 na. Wala, ma'am. Ano? Mura ka? Pangit ko. Kasi may work pala si Tito Chard. I-mute ko na to sis kasi may music ay may nagpatugtog na sa kapitbahay. Nakamarinig naman. Thank you for coming. Thank you. Yan mamaya i-mute ko. Ay nakamute na pala.
Agar-agar, kakain na naman. Libot na kami dyan. Ang ganda mo po. Sabay nga. Nagpapalamang mo na ikaw hanggang alas 7. Nasnibi na. Di sa asite. Ay, pwede na ako. Kakitin ko. Ba't na dyan ang touch nyo? Hindi yan ang kamiyot na...
Hello, sis Kenoya. Kenoya Yuki Vlog. Thank you for coming. Good morning tayo sa'yo. Ito rin naman sa avatar. Ang tayo sa tito. Ang tayo. Itong baga si Tayo. Medyo maputi. Mga agad. Kasi agta ako hindi. Hindi. Agta ka hindi. Agta ka mama hindi. Amo, neta, amo, ano, maitin. Be. Alam mo kung sino? Ate, sa is the... Sa inyo na. Huwag mo tutuin. Mais ka ng pagdin. Sa'yo na. Isa. Ilagay mo na yun dyan. Sa'yo na. Ayaw. Go. Ilagay mo sa lumis. Pero dapat pag dinel na datalog, dungguin mo yan. Ano nasa issue talaga? Okay. Oh. Kanina ka pa yan. Didig. Tapos na lamang. Nawa ka naman. Wali ka Iyo, ng tao. hindi na nagagala. Talagang tubig. Kaya nga, di kung ano ba na ako. Saka, umaalas dis na ako. Hindi na tulog ko. Wala na ako pa. Maskad. Dalawang pa. Akang hindi. Oh, malaman. Okay. Hindi naman wala na. May na. Nabasak mo yung kanila. Ang ilan yung... Babasahin ko pa yan. Pero yung nagtanong pa. Diba ang pinag-isip ng kawanan? Or nanood mo? Yung ano na? Ha? July na ngayon. Pwede yan. Ikaw ang samahan doon. Why not to flinch? Ah. Ano ba rin mo? Yun ito. Nalitis ka tayo.